Good morning. Good morning. Ngayon magluluto po ako ng chicken menudo. Yan lang, wala kasi ibang ingredients. Pero ox na yan. Curry na yan. Ayun. I understand how to cook the chicken menudo. Sabay-sabay na wala ng time. Alam niyo na, buhay OFW. Yan. Pag wala ang pusa, lumalabas ang daga. Oo, diba? Haliyang tandaan kahit malayo ka man. Ayan. Pag nagluluto para mas masarap, kanta-kanta ka lang. Ayan. Diba? May wagang rice cooker. Ang tawag dyan. Yung kwarto ko, kusina ko din. Itihin natin yun. Ito muna. Patuyin natin muna yung carrots at patatas. Ayan. Para mas mabilis maluto. Need more. Ayan. Tingnan natin. I-load na natin yung ating chicken. Ayan, nalagyan natin konting toyo.
natin. Tingnan natin ulit. Ooh. Bango. Ayan, tapos ilagay na natin to. Diba? Ating magic na panghalo. Tapos takpan natin ulit, pakuluin. Yan, check natin ulit. Uy. Okay. Tikman natin yung lasa. Kung pasado na ba. Yummy na. Yummy, yummy. Lagyan natin ng konting asin. Basta probinsya ganyan, no? Konti-konti lang yung asin. Hintay na lang. Yan. My room is my kitchen. Saan ka pa dyan? Sa OFW lang yan. Sino mga OFW makakarelate nito? Tapos nagluluto sa rice cooker. Ayokong magluto sa labas. Ay, sa kusina. Yummy. Sarap naman. Ayan. Gusto mo magluto ng masarap, kaya pag nagluluto ka with heart. Yan ang sekreto ng mga kusinero at kusinera. Maniwala ka na.
Ang dali lang, mga ilang minuto lang ba ito niluto. 10-15 minutes. Hayaan lang yan siya kumukulo. Tapos, unti-unti yung absorb yung niya, yung sabaw niya. Lalo ako nagugutom sa kakatikim ay. Oh, okay na to. Ayan na. Luto na ang aking chicken menudo. Diba? Tara guys, kain na tayo.